What's up mga ka-kwek-kwek and welcome to my vlog. Just kidding. Mabuhay, ito po muli ang inyong lingkod na si Ronipe. Yan, medyo normal na ako. Yeah, so medyo iba yung format ng video natin today because we're going to be talking about ND filters. So yeah, I got this from Shopee or was it Shopee or Lazada? Basta I got this online. So ano ba yung ND filter? Wait lang, buksan natin na. Actually mukha siyang box ng con. Rated G lang. Ay bumukas. Na-try. Tika na. So ano ba yung ND filter? So this one is from KNF Concept. Hindi siya sponsored. Pero isa to sa mga murang brands ng ND filter. Well, not exactly mura kasi parang 1,300 data siya. Reasonably priced for the quality according din sa mga reviews. So basically, an ND filter is like sunglass for your camera lens. So quickly, patong ko lang para makita niyo yung sinasabi ko. Ayan, dumilim. So, ayun na siya. So, bakit naman tayo gagamit ng ND filter? Well, if you remember your exposure triangle, kapag masyadong maliwanag, ibababa natin yung aperture, isasara natin siya, pero mababawas yung depth of field. So, mawala yung bokeh natin, siya yung blurred na background. So, one way to do that, na meron ka pa rin malaking bokeh, ayun, pwede mo lagay ng ND filter. So, ibuka mo lang lahat ng gusto mong ibuka, yung aperture, tapos lagay mo ND filter. So, makakakuha ka pa rin ng properly exposed image, even with a wide aperture. So, another thing is yung sa exposure triangle ulit natin, motion blur. So, minsan gusto mong mag-long exposure na image. So, na-achieve natin yun by opening the shutter or babagalan natin yung shutter speed ng camera. Kapag may araw sa labas, magiging overexposed masyadong image mo. So, hindi tayo makakapag-long exposure. Pwede mong i-open na matagal yung shutter ng camera without being overexposed kapag nilagyan natin ng ND filter. Wala, naliw na ako. So, this one is a variable ND filter. So, may ND filter kasi na fixed. So, pag nilagay mo siya, yun lang yung pwede mong ibawas na liwanag sa kanya. Whereas kapag variable, nababago mo siya. So, demo kakabit ko lang to. So, ito yung minimum setting niya. Hold on. Oops. Yan. So, tama ba? Ayan, nasa minimum ako. Ito yung minimum na pwede mong idilim. Tapos, pwede mo pa siyang bawas-bawasan. Ayan, naku. Wala na kayo makita. Ala. So, pupunta ako sa CCP, Cultural Center of the Philippines, to test this out. And, yun, samahan niyo ako. Back to the case, and back to the box. So, tara, alis na ako. Punta tayo ng CCP. Yung mga vloggers, meron silang kaganito, kaganyan. Gano'n na lang kaya sa akin, no? Mga kakwek-kwek. Sarap naman ang kwek-kwek. So ito yung lugar. Yan, so ito yung ISO 100, pinakamababa, f3.5 na aperture, sa shutter speed 1/50. So, since gusto ko na medyo may blur yung background, ang gagawin ko, kailangan maliit lang yung f number, so 3.5. Pero, para dito, kung gusto ko siya i-expose lang tama, mali, 100. Tapos, aperture, ayan, pwede kong baba sa F11, pero hindi na masyadong blurred yung background. Yun yung ayaw ko dito. So, kung gagamitin ng ND filter, ibabalik ko sa f3.5.
Kabit ko yung ND filter. Ayan. Expose na ako ng maayos. ISO 100. Medyo may blur pa yung background ko. So medyo may arte-arte ng konti. Ganda. Lakad-lakad. Usually ang problema kapag nagva-vlog ka ng daylight, kailangan mo isara yung aperture mo. So hindi mo nakukuha yung best na separation from the background. Nagpo-focus siya sa likod, ba't hindi sa mukha ko? Ito ako. Papalit ako ng lens na mas malaki yung aperture para mas makita yung difference talaga kapag may ND filter tsaka wala dun sa background. Ito kasi f3.5 yun, kaya niya mag f1.2. So mas maliit na f number, mas malaki yung opening ng aperture, mas magiging blurred yung background natin dahil dun sa depth of field. So yun, papalit lang ako. F16 ISO 100. So tingnan niyo mabuti yung background ko. Yung background, medyo sharp pa rin naman yung background. So ngayon ikakabit ko yung ND filter. Ay, ilalagay ko muna sa ano pala yung maximum aperture nito, which is f1.2. Ayan, overexposed na siya. Hindi nyo na ako ma-recognize. So kabit ko yung ND filter. So ayan, with the ND filter, kita nyo na ako. Pero, pansin nyo yung background ko, medyo mas blurry na siya than before. Pero overexposed pa rin. So kailangan kong diliman. So yun yung variable ND filter. Ayan, better exposed na ako. Tapos mas dramatic pa yung background. Bawas pa. Ay, masyado madilim na to. Ayun, so compare nyo dun sa kanina, yung background kanina na medyo sharp, na hindi nyo magagawa yun kung hindi nyo lalakihan yung aperture nyo, kung hindi nyo bababa yung F number. So kaya kailangan ng ND filter. So gumagawa ng motion lapse na long exposure, na daytime long exposure. So nakaset siya for 30 minutes. So after ko nitong 30 minutes na to, sana wag matuloy yung ulan kasi medyo maambon na. Kung makompleto ko to, siguro makakagawa ako ng 3 seconds na motion lapse. So ayun, dito na nagtatapos ang vlog na to. Sana may natutunan kayo at nag-enjoy kayo. Okay ba sa inyo yung ganitong format? Na-enjoy nyo ba? So kung umabot kayo sa part na to, tingin ko naman nag-enjoy kayo. So paki-thumbs up naman dyan sa baba. Tapos share nyo na rin sa tingin yung pwede makinabang sa knowledge na matututunan dito. Lastly, kung di pa kayo nakasubscribe, utang na loob, mag-subscribe na kayo. Road to 5,000 subscribers. Ayun. So yun lang. See you again in the next vlog. Bye!